Ang mga tato na iginuguit sa kanyang katawan, sumisimbolo raw sa kanyang pagkatao. Pero ang tato na iginuguit sa kanyang kamay, masaklap raw ang katumbas na kwento. Sumigaw ka! Sigaw! Tato model. For today's vlog, pag-uusapan natin video blogger. Infected tattoo. Fresh. Itago na lamang natin siya sa pangalang Alexa. May nakabibighaning mukha. Morena at balingkinitan ang katawan. Sa ang kanyang kagandahan, hindi mo aakalain isa pala siyang transgender. Bala ko sa raw patato nung time na yon. Sakto siya, yun napipiram sa akin na ano, naghahanap daw siya ng tatatuan. Hello! Ano na? Kailangan ka magpapatato sa akin. Sige na nga. Okay lang ba kung home service? Sure. Punta na ba ako? Padala mo na lang ang address mo. Naisipan ko na ano, na papuntahin nga siya kasi kilala daw niya si Kento, yung mga tattoo artist ko, gento ganyan. Nagbabanggit siya mga pangalan ng mga tattoo artist ko. Which is tinanong ko sa mga tattoo artist ko, kilala din naman nila nila. Pasado alas 4 na madaling araw noong 26 ng Disyembre 2018. Ang tattoo artist na si Eugene nagtungo sa tahanan Alexa. Ng tattoo model na si Alexa. Sige. Si Alexa, nuuwi, nakatakda raw na magpatattoo kay Eugene. Pero ang kanilang pagtatagpo, magiging lubhang masalimuon. Uy, Eugene dito! Pasok! Ang transgender na si Alexa, gumagamit sa akin to. Tinutukan ng kutsilyo, tinakot, at saka hinalay. Pero hindi pa rin dito natapos ang kanyang kalbaryo. Huwag kang alis dyan! Mas mabigat pa umano ang mga sumunod na ginawa sa kanya ng tattoo artist na si Eugene. May dala na siyang plastic straw. Pinahiga niya ako. Tapos sinalian niya ako ng paikot sa katawan ko. Tapos niyagyan niya ng tape dyan sa kamay ko. Niyagyan niya din ng medyas sa bunganga ko. Tapos niyagyan niya ng bulak. Pinanulong yung ilong ko ng bulak. Tapos niyagyan ng strip hanggang dito. Hanggang sa mata ko na lang nakikita. Sige! Sumiko ka! Sa gitna ng matinding banta, tanging dasal na lamang raw ang kinapitan ni Alexa. Pero si Alexa, gagawin niya raw ang lahat para makaligtas. Hanggang sa parang may nakalimutan siya. Ito na raw ang ginamit niyang pagkakataon para kalasin ang taling nakagapos sa kamay. Tapos pagbalik niya, naabutan niya ako na nakawala. Pinakawalan niya ulit ako, tinanggal niya lahat ng tali para itali ulit ako. Sabi niya sa akin, kung sisigaw, papatayin talaga kita dito. Sabi niya, pinapahiga niya ako ulit. Habang nagmamakaawa ko sa kanya, nag-i-sweep na din ako ng paraan ko anong gagawin ko. Sa puntong ito, pinilit na raw niyang tumakas. Pagtakbo ko ng terrace, nasaksak na niya ako sa likod. Which is di ko naramdaman, sumigaw ako ng tulong. Tapos may lumabas na isang tao sa baba namin. Hoy, ano nangyayari dyan? Oh, wala ko ito. Baka akalain po kasi nang nakakita sa amin, baka sabihin niya mag-jowa lang kami na nag-aaway. Pinilit raw ni Alexa na tumayo upang makita ang tunay niyang kalagayan. Pinilit ko pong tumayo kahit na sinasaksak na niya ako. Makita lang nung ano ng tao na duguan ako. Doon siya humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Nasa dumami na yung kapitbahay, nagtawag sila ng ano ng rescue, mga police. Habang nag-aantay kami ng ano, nakikita ng mga kapitbahay namin sinasaksak ako paulit-ulit. Sa puntong yun, naisip ni Alexa na magkunwaring wala ng buhay. Bumabagsak na kunwari. Tapos may sumagaw kasi na kapitbahay. Siguro kinabahan siya doon na papasokin ka na, papatayin ka namin dyan, hayop ka. Sabi gano'n ng kapitbahay namin. Doon siya umalis dito. Tangayin yung cellphone ko, yung wallet ko. Tangayin niya lahat yun. Nang mga sandaling iyon, akala niya ay katapusan na niya. Pero sa wakas, dumating na din ang Makati City Police.
Nang isugit siya sa ospital, nakitang nagtamo siya ng saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Mabuti na lamang, walang tinama ang vital organ sa katawan ni Alexa. Kaya nga, tuluyan siyang nakaligtas. Ang problema, nooy nakatakas na si Eugene. Sa pagsisiyasat sa crime scene, ilang mahalagang ebidensya ang nakalap ng mga pulis. Kutsilyo rito, mukhang ito yung ginamit ng suspect. Isa sa mga matibay natin na ebidensya ay itong kutsilyo na ginamit na na-recover natin, yung t-shirt ng suspect na duguan. Naiwan din dito yung kanyang slippers na ginamit nung pumunta siya. Bukod pa diyan, itinala rin bilang ebidensya sa krimen ang nai-record na video mula sa CCTV sa pasilyo ng apartment ni na Alexa. Ang pinakamabigat dito ay yung CCTV mismo doon sa area. Sa CCTV footage, malinaw na nakunan ang pagdating at pag-alis sa lugar ni Eugene bago at matapos ang krimen. Sa preliminary investigation, nagsumiti ng kontrasalaysay ang suspect na si Eugene Aquino. Sa counter affidavit, iba ang kanyang versyon na nangyaring krimen. Ayon dito, habang nagpapahinga sila sa pagtatato, ay may pumasok na dalawang lalaki at bigla na lamang siyang sinunto. Yuhuy, ginawa niyang panangga si Alexa sa dalawang lalaking nag-amo. Kumuha umano ng kutsilyo ang isa sa mga lalaki at sabay inundayan siya ng saksak. Sinalag daw niya ang ilang mga saksak kaya nasugatan ang kanyang kamay. Pero sa kurso raw ng pag-atake, bigla na lamang raw nabitawan ng lalaki ang kutsilyo. Dito na umano tinampot ni Eugene ang kutsilyo. Noo'y itinutok niya raw sa mga lalaki ang patalim. Pero nagpumiklas si Alexa kaya umano niya ito nasugatan. Nang makalapit daw siya sa pinto, agad raw niyang binitawan si Alexa at ang kutsilyo at dali-dali siyang tumakbo palabas ng apartment. Sa naturang counter affidavit, malinaw na pinagsisinungalingan ng akusado ang salaysay ng biktima. Pero sa resolusyon na inilabas ni Fiscal Fides Victorio ng Makati City Prosecutor's Office, nakakita naman ng probable cause para isampa ang kaso sa korte. Sa dalawang magkasalungat ng bersyon, mas naging kapanipaniwala o conceivably credible raw ang kwento ng biktima dahil na rin sa mga iprinisinta nitong ebidensya. Magkagayon man, ibinasura naman ng piskalya ang kasong theft o pagnanakaw dahil sa kakulangan ng ebidensya. Ang problema, nooy hindi na muling nakita pa ang tattoo artist na si Eugene. Kaya naman, nito lamang Hulyo, isang warrant of arrest ang inisyo ni Presiding Judge Ethel Mercado Gutay ng Branch 137 ng Makati Regional Trial Court laban kay Eugene Ferreira. Nito lamang, adyis ng Agosto 2019, inihain ng Makati Police ang warrant of arrest laban kay Eugene. Kaya tuluyan na siyang dinakip ng mga pulis. Nahuli siya sa Commonwealth Avenue, Quezon City, nitong Saturday lang, no? Procedural, no? Binasahan natin siya ng kanyang karapatan. Kinuha na natin siya, no? At dinila na natin siya dito sa police station. Walang katapusang pasasalamat naman ang nais ipaabot ni Alexa at ng kanyang ina sa mga taong naging instrumento para madakip ang lalaking nagtangka sa kanyang buhay. Sa pagkakapit ni Eugene, nagkaroon ng kapanatagaan si Alexa. Anong reaksyon niyo dito sa ano sa pagkakauli niya? Ano po, na bunutan po ng tinip ko na sa lahat kasi komportable na ako na hindi na ako mapapahamak gabi-gabi sa pagpasok sa trabaho kasi alam ko makakulong na yung suspect. Sobrang masaya po kasi kumpiyansa na ako sa sarili ko. Hindi na ako matatakot, mababawasan din yung depression ko na yung mga araw-araw ko iniisip, yung araw-araw ko na naginip habang nakikita ko itong mga bakas ng saksak ko. Alam ko na pag nakikita ko ito, alam ko na napapagbayaran na ng may gawa. Na-miss mo ba ang mga palabas ng SOCO nung nakarang Sabado? Pwede mo itong mapanood dito.